What's up guys? So ayun po. So kailangan lang natin inahin yung boss natin kasi pinatutulog na. Pakto aso. So today's vlog guys is ipapakita ko po sa inyo yung buong bahay after ko po siya ma-renovate or magkaroon ng konting renovation. So ito po ay partial na itsura po ng bahay ko ngayon. So, let's go guys! Come on! So guys, pasok tayo sa bahay. So ayan. Nagpunta tayo sa loob ng bahay guys. So upon entry po sa bahay namin, makikita niyo po agad is yung aking 350 inches TV. And pagharap mo po dito sa kabila is yun pong living area po. So, ayan. Ayan, nakita mo agad. So, ang motif ko ng bahay ko is black and white. So, bakit black and white? Kasi po guys, para sa akin, elegant tingnan ang black and white. And maganda siya tingnan at malinis. So, ayan guys, papakita ko sa inyo. So, ayan. Itsura ng bahay. Yan. So, yung part na yun guys, yung shelves na yan is DIY ko pong ginawa yan. So, bumili po ako ng paleta sa online which is 350 pesos. 10 piraso na po siya guys. Ganun kahaba din yung nandun po sa taas. Yung isa niyan. Ito guys. So, nakadikdito yung lugar ng mga pagkain. And, andyan nakalagay yung aso kong kulit. Tulog. Okay. So, and from there, yung dining area. Sa kaliwa, nakikita mo guys yung aking toilet area. So, pasokin natin yung toilet area. Pasok mo, meron ako dito guys, mat. Nabili ko sa shopping is 25 pesos isang square. So, yung nabili ko lahat is 22 pieces. And naglagay din ako dun guys ng wallpaper. And nandun yung mga lagay ko. So ito guys, DIY din po yan lahat. Shampoo. And meron akong DIY shops dito. So ayan. Today is a great day. So meron ako dito soap, lotion, and meron spa. Ayan. So pakita ko sa inyo guys ang ating kitchen area. So, yung mga bulak-bulak na yan is DIY yan guys, cartolina, dinigit ko lang. So, pasok tayo. So, itong curtain na to guys, nabili ko siya sa Shopee ng 35 pesos. So, ayan guys, for life. Kaya na din po doon. Ayan, so DIY lang yung lahat. And, pagpasok mo guys, so, ito na yung nagsasaing. So, meron akong steel cord doon. Ayan. So, ayan yung cabinet na pinagawa ko which is 7,000 pesos. Kasama po yung cabinet sa baba. Ayan. So, itong shelves na yan ay DIY yan guys. Para ma-display ko dyan lahat ng mga tumblers ko.
Proceed naman tayo sa taas.